Ah! Oh my God!
kay mga kumpanya magtapok-tapok ra ba. Pili lang ito pala ba ito? So, lahat na ano ba yun? Ano ni? Parang sa mga kumpanya man na malay ba? Para sa kuhanan, tulog, ban tulog. Andun makastikan tayo kayo. Tapos na pilit na niya. Bigas. Mani. Sabi nga sa ano. Mani nakastikan na.
Hindi, part. 緊張とかドーンとかねいらっしゃるから緊張とかされないのかなと思って。緊張しますよ。Ah!